Yusuf ko mo mamenta. Yari kuno ini
pula, ay babae ko ay isang sayang ina mamarisa, ay ko isang sayang ina ini magawa, makikitibig sa may isang sayang ulawa, para magkabula isang sayang ina mamula, gayang gaya magkatawa, para magtawa isang ina ini Ulo pa isa kaya ginagawa. Balik-balik ka lumaliman ang kakalangan. Uy, magawa na hindi kumulapitan. Dari ako man buhay kaya sinilan. Sa pagkukita inamang matakalangan. Uy, nagkakasakan ularutan. Uy, nagpanarapang ularutan. Silang galing lulala sa lalayan. Silang galing lulala sa lalayan. Ay pangalay ilaw alima ako ay sino ay sabay sa tingin na ako ay misalasan sa hindi pagluto ako ay masi ako lumakan kalikay ko randa ayaw kalikay sumusuko yaman na lapan ay napanalapan nalaking bituan na lumba Mayari ko na isang pinagbilang nag-iisang na yung ito Ulo pa din kasusahan mo. Hindi malangan lang na binihalan mo. Damdamin na ito na masumo. Isa na rin na may kapaguluhan mo. Nakagot mo maanin na mapasusumo. May pagkalakanin na may mahulang mo. Ay isa tayo rin tayo malupo. Nagkakalapag nakapulautan. Nagkakalapag nakapulautan. Sila laging kundero sila lagal. Sila laging nilalagal. ayaw na kau kaya hindi magawa ay sino ay sabay na isa ay ayaw isa na hindi magawa ay ayaw iyo ka hindi masusa ay sino pa isa hindi daya kanina hanapan ulamutan ay hanapan ulamutan ayaw na ko na isang kaya ayaw na ko isang kaya nagalangan na bangay mo maraming isang kaya pagpuro ay masi isang kaya para mangalay ko isang kaya ulabutan pero na ulabutan Uy, nagkwento sa meron pula-pula. Uy, sipin-sipin na ilalakula. Kahit na ayaw na bawat na may inimagka. Pagkak sa kita hulay na may inimagka. Kawagisan ka may inimalay sa mula. Uy, pangalay na turay ang magayawa. Uy, nagpananapak na napulawakan. Uy, nagpananapak na napapanapan. Sinalang kung kaya sa pagkayawan. Sinalang kung ayaw na kau kaya hindi masusa Pilay dito. ay karik ka Pilay. Bay ni sabi. Uy, kita we nagkalmo limag guman. Damri. Uy, ina manin mag inya ulisan. Mita na kala mo pen
umaw yan. Lama rin. Okay. Anak mo siya na yung magulang. Naunaw Oo, tanyo ra. Okay. O, isa lang mo siya niya. Ito, sa marayaw. Amo na sila kami sa kapit niya maong yan. Cut. Okay. Okay. Saksi ka mo, ay nyari, ang bukpilak da. Bukpilak da. Okay, nyari kako. Nakalamudis. Amo na ini nakamiskin kako. Nakakit na. Isiyo ka umad dyan anak umoy, ril ko na. Kanyo na. Malaggo na. Makawa na po sa ini. Okay. Kaya mo yari. Oo. Kaya mo yari. Okay, kako yari. Kaya mo yun. Tidak adil. Tangan. Adil ba? Adil. Tangan na ko, idoktor ma adil. Idoktor ma adil. Okay. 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 Okay, sige na. Okay, Okay. parang. Okay, nang kayo mo rin ang anak ka. Jukup na sani pamiminik kugatas sa mangod mo. Kayo mo pagpagkuanan butol kis. Nagdakan to kayo na Junay. Ayan, kayo mo na Ay, pila kayo mo kita. rin nga. Ano, Pwede tayo manin. biyahe ni makatumba sa maas, mga laibos bagi. Okay, Tu. thank you. Yung kanya do pilat. Ito na bawi. Piling kayo mo man niya. Pupilak daw. Ako no. Pamisi ka. Nawat. Uy, kare intan si Sintaw kaya ako kumakpabias ka kunun pa ini. Okay, thank you. Jadi ito kayo Lucy pagkamis mga lain na noon. Dayang. Tumagpalungay. Uy, saksi ka. True. Ante, kaya ka. Ante, kaya na ka rayan. Magsusunod ka. Maris man kapit magkawa. Sakit ko, in magpulang. Ay bang kita di Europe. Pagbunan. Bukan. Di na maingat, kayang hiiputang. Sakit ang kananan. Lupakan, nakauna. Sa pagaranta. Marayo pa kita magbayla. Malawak na imagsuksa. Pari ka mo bayla. Magsama-sama. Supaya mas kanyang kita kikilanta. Pari ka mo bayla. Magsama-sama. Supaya mas kanyang hindi hawak. Pari ka mo bayla. Magsama-sama. Supaya mas kanyang kita kikilanta. Pari ka mo bayla. Magsama-sama. Supaya mas kanyang hindi hawak. Ante, karina ko na yan. Eh. Wah, ayun. Hawak naman ni Ante ni. Ayun, isa. Ante, karina ko. Kare sumaya ko gumuyo. Masakit ante, imang tunang. Mungkin nag-iulupang. Di na maingat, kayang hiiputang. Sa Indiananan. Lupahilan, nakauna. Sa sabaranta. Marayaw pa kita magpaina. Malawak na inagsuksa. Pari ka mo bayla. Magsama-sama.
Yeah, amo na yung pag-discount no ang tanging buhok. Ako na po, pinandol po, di magtungo po. Come on, baby. Let's go. Yes. May sulay sa inibuligaw. Uy, magpawis sa tapangalaya. Wait, ikaw ay iniilaharap. Ang ikaw ay iniatuman. Wait, umalang ikaw ay inipatayang tagsan. Ikaw ay inipayang pangas-pangas. Wakalay na ikaw pumalisa. Yan ikaw ay iniilaharap. Isang pangangalay-alay Itang kawa isang lalay-alay Kasunod sa panglalaway Magsang kaputay mo nakasakpan Magsang katunod sa pamahalan Yan ikaw yung asiyang bay Minsan nakaway nakakay Uy, dyan ang buday ang sinamunga. Sarapang gawin sa pag-alay. Sarapang gawin sa biglang nilitang bigay. Sarapang gawin sa kanyang na magtutulong. Uy, babaeng gawin sa kanyang nabalbatan. Ayaw na daw na may isang kanyang magtutulungan. Wow! Uy, mga lay ko na yung sukan ko. Uy, sabay sa ko na yung iyatuman. Kami nagkawasawi. Sarapang gawin sa kanyang namalbatan. Uy, babaeng gawin sa kanyang nabagyute. Sa akong inigayang inda makakawin. Sarapang gawin sa kanyang nakapunti. Isang buhit na kanyang inda makimasi. Isang batang inigayang karuri. Sa ikaw na na isang siya lagi. Huli ka, Buligaliyak iyatuba. Huwag kami sa magigal-gigal. Pagkasay ka ko nilusumapuran. Hindi babae palumayan. Ito ako harapang. Ako na kawin dahil isulitihan. Makalay na kau kulong iban. Yes! Pisado! Sulay-sulay yung kaway inikalangan. Uy, nagdamot ang amo inusubayan. Nagdobak alak na pangalay na pasanggan. Uy, gusto hindi na yung pagas-pagasan. Everybody say, everybody say. Labo ng labo, labo ng labo, Kayari ko na may isahaya. Ang mga nangaling na may isang kayang nalito. Ayaw na ko na may isang kayang nalito. Eh mga lay ko may isang kayang nalito. Eh 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dalamo, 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 dalamo. Ayaw
nakawad na magdalangan-lang Langalay na tula sa hagitungan ng karamisan Minsan inlaini pawas-pawasan Everybody say, everybody want to Dalamu, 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 dalamu Dalamu, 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 dalamu Dalamu, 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 dalamu Dalamu, dalamu, dalamu Kilat-kilat na daw isang bayan Buru-bura yang indah palairan Ogi, atuloy sa penal lang mo Tupag-tupag ini sa mga paminat Palakpakan niyo! Come on, dali, come on! Halimawa'y pula-pula Bukod sila yung katawa ko Mundal Baka orang nagipitinig loob mo ang gato Hoy, ko nakati, nagtahan ako sa lihi. Mayroong tanda sili, mayroong tubig. Okay, sa baba na mo. Huwag sa kabiyayaman ko rin mo, pabuli kasawitan yan. Okay, mano sudah. Diop niyo. Sa baba na ba? Siya pa bernama si Kulot Magi. Diop. Siapa bernama? Siti. Siapa bernama Siti? Aliza. Siti. Aliza. Tong Sampa. Mana yang tadi tuh? Siapa yang bagi aku tadi? Mana sih dia? Siti. Siti, di sini Datuk ke. Tunggu kau. Itu kuno nagkukuhot lahing. Hah? Nagkukuhot lahing. Ano kayo na to? Okay, Derek Siti Derek Kalian niya, lolay ko no, lolay. Okay Pangalay ko ito Yes! Lanay sa wilulay! Pangalay na kabilang Tumpag-tumpag ni may isa! Wow! Say! Come on everyone! Wow! Ana! Hello Lolay Naantaway ibitang kamay ko malangang Ito magalang-alang ka na isipin libanan Sarang pangas-pangas ako Isa nagkawag-lawag malolay Lolay na ito Sumo-sumo pangalay ko mga mo Nariwain na walang buwan Nalangat kayo mo Isra ka sumo-sumo Isra ka kuluwag tuway Isipin ako Ako na istimalang Isra ka kaaglawan mo Isa pangas-pangasan Ay ka naman talang-alang Na pangalay na tubigang Isipin yung ibangan Sa pagkaaglawan Isipin yung siyaman Kalapisan ko awawan Isra langaw-langawat Nariwain talangan Nariwain pandangan Ibaba ipandayan Lolay Lagi bantay ko mga kauntihan Nagkatamanaw Lay kumulutaw Pasigil ko lang ako para magkosi Nagkatasaw Babay Kabamanay yung kalagaw Kapating nanaw Iyapit ko ng panawalo Lolay Bukod ko ula-ula ka na mga lesbiana Babae ko dakula ka na sinigil ako na Ang wali baya-baya Masabot ng lindungan na nangalay yung ibanda Mga lalitaw nila ka ay kalapagtura-rura Sinigil ka nila ka na buhay baya-baya Lolay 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 Kuhay na rin para suso Ngalay ka din suso
Mimi! Gambira lah tu. Kampira lang to, Mimi. Mimi! English, Miggy! Migi kare. Miggy kari, maniklog niya. Ay, uno taon ni nagpulag sot yun. Uy, may talaya, di siya naman nangihi. Kulot. Iyon na, ilailaw na laway kulot marito taas. Nadalagi ko lang pagpangili, nagaling ko, dito yung kuha. Kulot. Meron yung muskil. Ah? Di siya naglingkod, dito siya nangihi. Iya. Okay, yan ang KFC. Okay. 0-1. 0. Yes. Yes, siya nangihi. Okay, kamu susah bayang KFC. KFC ini masarap pakto. Wow! Bujang pa kayo. Wow. Ay, naman mga subulasi ako sa baliwag ka ka. Bujang pa kayo. Baka Kasi sumusip. mataliwin. Ay, katay yun. Pinabulitan niyo. Muntak na ang nawili, bismillah. Lapatuin. Ayaw na to, mamimi, magawa. Isimitil kami kay Kakaraysa. Minsan na inipalisag pila. Si Manok Lilere, Lilere, Lilalang. Si Manok Lilere, Lilere, Lilalang. Do! Kasi Tarik, diari kasi na. tapat, sige. Tapat, sige. Ikata ini nag-organ na. Ayaw ka urik magawa. Ay pangtungkol sini hiraysa. Si Manok nilalal KFC. Si Manok nilalal KFC. Ayaw na ko kami may masusan. Alisan, Baka magpangkumot kay Raisa. asa. Minsan pa ini mag-isa dua. Inapumimiway paasawa. Si Manok Lilere, Lilere, Lilalang. Si Manok Lilere, Lilere, Lilalang. May nagkaw kumatahagata. Asal. Ini kau puno uway asawa. Punta na siya. May panghati si pangkumod lasa. Ay ini kau balubi kuanan na. Si Manok nilalal KFC. Si Manok nilalal KFC. May kaiyan mo barangin barat. Ini kau isabihan bituan. Singot na gaway ini paparan. Wow. Sumul-sumul ay pakunulimbang. Si Manok Lilere, Lilere, Lilalang. Si Manok Lilere, Lilere, KFC. Bisan sa lirik bituanan. Wow! Di ako makapikil babaran. Wait. Hindi ako sumukulo. Oto iyan. Natataktak na insimod mo dayan. Si Manok nilalal KFC. Ano na ida? Ha? Oh, bukon pa kuno konsum. Takan na ko. Konsum. Biyaw na. Ha? Ah, biyaw na isab. Lalala biyaw na ko. Sabat ko. Hindi. Sabat ko, Ivan. Anda. Biyaw na. Biyaw na. Hindi. Sabat. Biyaw na. Biyaw na. Ay, pakaulit. Sita ka nili mo. Biyaw na. Baby,
Minsan sabay inilangaw-langawan Uy, nang manalakpan ang aking kulabutan At manalakpan ang aking kulabutan Lilalala Lilalala Na minsan ay ang nagmamamatang Di na may isang tayang hindi makita-kita Na naman daw na sa hindi magsusko dalawang pahina Na ba't tinutut-tutut na may isang pagtuulawa Na naman daw mula isang tayang hindi mula Na may imo-imo-imo na may isang hindi magkatawa Na may isang tayang dali may salisa Nakananap na may mulabutan Na namugkananap na may mulabutan Pangalay ka wala sa
baby, dagdag sa nga. Tulog natin. Kung sa tayo sa tuloy. Set. Ready? Set. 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 Set.
Ay, araw kurang ngayon ang babasihan mo. Ang mga langalan na isa kayang matutong naramang babasihan kaya iniratain ko yung sa'yo. Paguna ko kayo na sa karugon. Isang tuwa, pati magkakagan. Yari ko nang sinublihan May magutat na inihap lang alayan May maghihap ka na sa akin Maghihutan May magsuog na sa ina sa buwangan Say 1, 2, 3, 4, 5 Sabon Sabon Huwag sa isa pa na ikalawahan. Dami kami kaluwa di mo musunan. Unang tawag mo nalay na may babae mapatay. Malabong gawin na mapagpilay. Everybody say, everybody want. Malabong Isang mga ikalawahan. Dami kami kurang musunan. Yung babae natatawa ko ng mga rupang. Walang gawin sa mga subayan ko daw. 1, 2, 3, 4, 'Yang biaya nagtaglalagita niyo. Jadi mga umabaya mga layroon atawa ko malang na ay nakaumaluman karyan niyo at saka ko. Sandaan niyo marika ko lukata. Oo, itangad ko. Ha? Ah, tangad ko. Sandaan niyo marika. wow. Sulayan sa kaibigan. Mulawot sa kaibigan sa kayan. Ayaw na sila alang-alang. Masukal na may iniliyangan-langan. Huwag pagkarap pa na natin mulamutan. Huwag pagkarap pa na natin mulamutan. Sila na sila na sila na sila na
Yari mo nang inisiyong ilan Ikaw agad sa ini habang nalayan Uy ayaw na ko anay ini kaya kaluman Uy isip may sabay sa ini magulang Uy hanggang ayaw na sa ini kaya kumisan Pananapang nakakulabutan Pananapang nakakulabutan Asing inanan, inanan, inanan Asing inanan, inanan, inanan Hoy nagpaduy nila yung pula-pula Sabay ibaray, pula may ikatayang kalaka Sabay yung sabay isang kayang hindi mo masuka Sabay istili, sabay isang kayang hindi mo masuka Sabay tinayang nila yung pulawa Sabay pulabutan Sabay Una pa isa kayang nagawahan Kami kay buhay ito limaw ng kakanan Dua lima dahil ito igulang punta Ito ako isa mga nagkarupan Walang pa isa mga nakakalayan Walang pa na nagkalaan Walang kulamutan Walang kulamutan Sindalan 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 Ay pangalay ikaw, adik kong ito Ay mayroong ka sa kalumanan mo Ay isip mo sa tayo sa tinihan ko Ay naman ko ka isa-isa, ay pahulong Ay magpananapang nakakulabutan Ay magpananapang nakakulabutan Asing ninanan, ninanan, ninanan Asing ninanan, ninanan, ninanan Wayari ko na may isang kayang tilapong Sabay ibaray, sabay isang kayang main Wow! Sabay isang kayang hindi mo main Kaya sabay isang kayang ilan Isang batang hinidala, hindi tao tao Sabay pulabutan, sabay pulabutan Sabay pulabutan, sabay Wait, narinig na yung pangalay na kao Kasi asay ito ba inimayaw Wala ko kung ba ito magpasalitaw Hinglangan ba isa pinimahukaw Daw ba daw ba isa tao at ikanaw Pwede mo na nagpaglaak Kawag kulamutan Kawag kulamutan Kawag kulamutan Sinalan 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 Iwag pangiin, halanganan Uy ayaw na ko at hindi kayang kawalan Uy misala sa isa hindi pagkakalawan Ay masi ako kay mao inilumangan Uy hanggang ayaw na ali hindi malungan Pananapan na mapindituanan Ay napananapan na mapinasumulan Asing ninanan, ninanan, ninanan Halinanan, ninanan, ninanan Kalabang sabay isang kayang Uy, ari ah So, yan na! See? Hindi na! Wow! Boy, Gadibul! Gadibul! Hello! Lolay, naan mo bismillah Napalaro yung hilang na mga aling na basiyana Ikaw ay hindi mga dawa na basiyana katulawa Ikaw magtuwaruan o kaya inaininaga Ay mo, ang naman ulo ba sa babalo Ang bumipit, ang bumipit, ang bumipit, ang bumipit Babae, irong-irong babae yan Ang kailong, gamumili kang basong Namang babae, muyong-muyong Babae, sarang akin Ay gabain na umandong Mga kumatapan kung isang malawang Wow! Sino mo pantong na mga kumatapan Lolay, lolay Lolay, lolay Lolay, lolay, lolay Lolay, lolay Makakitang ulan ay lolay Bahawa, sinjagay Bahugi
Ay, tanong maring na boy Nangarabay na basambagan Nilong kami Kami nakasambag Kawang kawin Lubit-lubit Lubit-lubit Sintara Santikan na maglaga Na bakanan ko Gana-gana Tawagin ato bana Iyay sa naman mana Dalawang musod Ang harap na malo Isi mambai Bilin Kakak Bilin Dugay luwang magkajari Palago-laguan nirang isulatan niyo Maangkay si Sinara Salbobo katali ng akademi. Oke Bilin Kakak Bilin permintaan dari tiang rumah tuan rumah bagi Kakak Bilin Maka ko rin bohok ko ini ang kataon na ay nakapayo ang kanakyo ko to gembira leti Pira to banyak foto. oke Kakak Bilin Oke pengantin tidur kamera. Oke ada Kakak Bilin ada tiada Kakak Bilin. Parang tabi niyo ba isa? Magkakita niyo bukong dori. Yan. Masih gembira na to. Tandaan ko bakalan sungguh-sungguh lahir sampayan. Ulung ay sabi tagawan uno dari kami kay mawalimangan. Si Manong lelewe-lelewe-lalan, si Manong lelewe-lelewe-lalan. Ipamabalan. Yari ko na si Iyambungan. Wow. Inilabal tulis kaptangan. Ate. Pagkitarik kapag-organan. Ay bitai ako si masalayan. Si Manong nilalan, nilalan, nilalan. Si Manong nilalan, nilalan, kiitsi. Pagmasala ay wairoon. Pag saya na to ay maihiroon. Sorry magkaway mahulong. Kaso wala na mo ako nung si Manong lelewe-lelewe-lalan. Si Manong lelewe-lelewe-lalan. Si Bungal mahain agimo. Aha, na. Iliungan ako law ko. Ay di hayag ko inawi mo. Dihilan ko lima pilang imbaran mo. Si Manong nilalan, nilalan, nilalan. Si Manong nilalan, nilalan, KFC. Ay buwa ba na kumanungan koon. Pinambuhang ka na nangangal. Pangalayan ba tiyalumahan. Iyamin kayang kainatuan. Si Manong lelewe-lelewe-lalan. Si Manong lelewe-lelewe-lalan.
Manong lalay, si Manong lalay. Taon upo masilapan. Wow! Ando minta maapinian. Kaya ingat ang inisindaran. Yes! Mamanusti kasuhulan. Si Manong lalalan KFC. Si Manong lalalan KFC. Bueno, isang maragahan dapat ko. Bata simbahan. Yan. Pagtakaw ay inisambulan ka. Baray hindi ka may patabaran. Si Manong lalay, si Manong lalay. Mahal bahasin uno. Masal, Ubay taikuto. pagtakaw. Dataw isa kasambungan ko. Ingalos pangalas sa sintao. Si Manong ilalan KFC. Si Manong ilalan KFC. Maruhan ay inutabaran. Mataon na inutapungan. Tanakuray itong larupang. Uy! Pagsibuyaw lang titindog na yan. Si Manong lalalang. Si Manong lalalang. Nahatain kaptangan. Isubli pa kaiwanan. Pagka kita jirik kapag-urban. Wow! Aun hita nga suhok mawakan. Si Manong ilalalalalalal. Si Manong ilalalalalalal. Pagkakitaran ang amo mo. Tuloy pag-asuho kawag ako. Tawlay ini mag-asuho. Baitang kuray ini kainaw. Si Manong lalaw. Si Manong lalaw. Okay, bigyan Kami makasapat
sa mga sinagala mga lirikyan. Okay, ang una yung kalangan niya bangko kagausan. Okay. Palagpagin niyo ba isabi yung nalingkatan gumbira natin? Wow, indah niya pemandangan guys. Reput-reput jagung-jagung guys. Yan na! Dari sisi lihat,
Yari ko na may isa pa yung siyam mo. May babae ini dayang hiro-hiro. Let's go mga lingaling na bahagi ko. May mapasok na yung pagilon. Wow! Kato dayang inakuro ko. May pagkat ini dayang napo. Ay, ito ay busy! Ay, sinapay na ako ng kapilyo. Sulayan kong magkanta Magalay si Ana Ari kong matawa na mamaylaw Kutsa-kutsa balang ka May babae sarang-sarang Aking makarupa May makakuwalangan May gusto makakasahan Nanalang ang pusin Ay,
sayang baru Okay, background. Ana, sin mo rin. Cermin matawa, di man Kita niya na pangmasa. Tidak letak nak lah. Tidak ngam lah sama rambut-rambut keriting macam saya. Ang bali dari mata sih. Kamu dari mana dong? Waduh. Apain sih? Kulangi peninggalan kamu ya. Oke, kulamutan. Satu, di bawah. Oh, yo. Pula hutan. Baby, jang senyum. Yes. Wow. Oke, masuk lagi. Yes. Sulayan ito hindi kalanan. Mula butang ba sa mga sakayan. Ayaw na tawa sa pag-alangan. Nakakabigay mo ba di mo naglunan. Mula butang pag-alangan. Mula butang Wey, nagdati ini pula-pula. Tawayaw ay putaway sa sayang alaka. Tawayaw na taway sa sayang ito mamasa. Wey, matutaw taway sa sayang inisira. Tupula isang kitarayaw kasama ko. Pananap na taway pula-pulan. Nagpebado na taway pula-pulan. Mari kunang inisipin Uy, ang mga layan Uy, mali ang mga may kaparan Uy, hanggang ngayon sa mga pilihan Uy, sige, pagkaisan Come on everybody! Ayaw na tawa na nakakalaman na Mula din tagbay sa mga nakayan Dari bari sa pagwalimang panggalbo Isang kagawang na hindi ay ikalan Mga kayo na sa mga sakit May nakakaligalig ako matunay Mula din Uy, kasi kung iisipin Uy, pangalayan Yes! Pananap kamu Break it down please. Anak, enggak. Terima